rin yung ating breakaway. Tapat pa rin at may humahabol dito sa bandang likod, dalawa. Yan o, na halos makadikit na itong dalawa nating nasa likod guys. Ayan o, at isa pa, may humahabol pang isa dito. Ayan, pang pito. Ayan, so ang ating peloton nandyan na. Pang pito, ayan, itong naka-red na jersey. Pang walo. Ayan, ang siyam, pang 10. Sabi isa, ayan, dami nila. Participants para sa ating third elimination. Yan guys, para sa ating third elimination. Third batch. Pasok na dito, pasok na. Number 121. Under 23 pa rin to guys. Third elimination lang to. Bali 15 bawat elimination ang kukunin nila na makakalaro sa ating final. Anyway, so mag-start na itong ating third batch ng under 23 elimination round. Ayan guys, so bumanat na agad yung iba natin dito. Ang tuloy na agad yung banat nila guys. Ayan, so babalik ko na sila doon sa mic. So first lap. Dito tayo sa grid. Bali, apat na hit yung under 23 ah. Apat na hit. Next now, mula itong block na jersey. Team Kinja. Shout out Team Kinja. And yung ating first lap. And second laps na po tayo. Second laps. Derina ang namumuna. Dalawang Derina. Ayan o. Tapos dito sa likod nagpapakiramdaman kung sino ang babanan. Ayan o. Parang hindi sila humahabol guys. Yan. So, dito rin na tayo ng under 23. Ang daming Team Kinja doon. Nandun yata si Trey. At may humahabol pa dito sa bandang likod. Ayan o. May chance pa silang humabol kasi hindi naman kalayuan. O banat! Si Jay O'Connor, number 130. Ayan, so dyan nagtatapos ang ating second lap.
may humahabol pa. Ayan guys, kaya ba kayo nalang umabol? Second laps pa lang, habol pa kayo. Pwede bang umahubabo ng mga kasama ito? Please lang. Ayan guys, paparating na ang ating grupo para sa ating third lap. Dito sa Tagaytay. Ayan, sa wakas umaraw na rin sa Tagaytay. Ayan, nangunguna pa rin itong dalawang Derina. Derina pa rin ang nangunguna guys. Ayan, dalawang Derina. At dito na rin ang ating peloton. Nangunguna itong naka-white na jersey. Ayan, at saka naka-green. At ito na. Ito na ang ating peloton. Yun, malaki ang chance. Papasok yung ating kinja. Ayun na. Under 23, third. Apat na batch nga daw yan ito. May isa pang hit. May isa pang hit na tano, under 23. Pero may mga pro na pro lang talaga o wala? May ninagda? Ayun na guys, paparating na sila. Para sa ating third lap. Si Tantoy. Shout out kay Pajakol. Yan, shout out sa iyo idol. Hindi ka sumama rito. Yan, nandito si White Mix. Dito siya, hinahanap mo. Yan, katabi ko syempre. Hindi pwedeng maghiwalay kami nito. Gusto rin mga sa group. Yan, diri na. Aabutan na, naging 4. Yan guys, so, apat na silang breakaway. Ito naman natin peleto, no? Yan, shout out daw kay nanay at tatay. Yan, Francisco Mirador. Ayan guys, oh. Mahabol yung dalawa. At ito na yung ating peloton. Ayan na, para sa ating third lap. Walang dalawa sa main group. So, 6 na yung nasa harap. 15 ang kukunin para sa hit. Ayan, Idol White Mix, yung bulalo daw ni Mahabol. Ayan guys, Layo ng bot nila rito. ang layo na ng agwat ng mga tropang nasa likod. Ayan. Ayan, at may sumusunod pa. Pa rin sa likod. Marami sila rito. Marami ang napag-iwanan. Ayan, Team Kamiling nandito. Layo ng buhay nila rito ngayon. Pero okay lang yung tagay tayo pa rin dyan. Tagaytay tayo mamaya. Ayan na sila. Ayan na. Ayan na. Yung apat na breakaway kanina, guys, apat pa rin sila. Ayan. Dalawang Derina, isang Kincha at yung naka-green pa rin na jersey. Ayun, apat pa rin yung ating breakaway. Apat pa rin at may humahabol dito sa bandang likod, dalawa. Yan o, halos makadikit na itong dalawa nating nasa likod guys. Ayan o, at isa pa, may humahabol pang isa dito. Ayan, pang 7. Ayan, so ang ating peloton nandyan na. Pang 7, ayan, itong naka-red na jersey. Pang 8. Ayan, ang siyam, pang 10. Yung isa, ang dami nila. Ayan na. So, dyan nakukunin yung 15 na participant. Hindi lang sila. Magpapay na yun, hindi magpapay na lang yun. Okay. Guys, yung huling grupo, ayan na, paparating na sila. May mati pa oh. Wala rin mati pa. Iba na taan. Sayang yan. Ang ilang laps na yan? Kasi